May Serena. Naka-drone kami. Tara guys, at mag-enjoy tayo. Kaya, ano yung ano nga yun? Tapos sirarain Wait lang. Mag-iikan kami. Ano tayo tinitento? Ayan, good morning mga kaparing Jason. Dito kami ngayon sa Balatan. At dito pa rin kami sa Balatan. At dito pa rin yung ano na binayaran ni Kuya Born. Ayan. At nandun sila sa sa cottage. Nag-aay ng almusal. Abot alas 12 pa ata dito kasi alas 12 yung binayaran. Punta tayo dun sa kanila. Alright. Inaag mo na din na rin. Nalamig ka na. Sa amin blub-blub, bawal sumisid. Papapasukan ng kanyang tenga. Sila. Gertapang. Gertapang. And Au and Nene. Au and nene. Mama. Baby. Saan ka? May mango gray. Ay. Bukas. Tara. Doon tayo sa ano? Doon tayo sa cottage nila. Wala dito. Pwede na magamit sa swimming pool na? Ha? Nililinis pa. Oo. Pwede na ata eh. Di pa pwede? Kasi Mamaya. Mamaya na lang. Maaga pa naman eh. hindi ako. Amuay. Nandito sila. Ate Margie, Ate G. Yo. Amo. Ate di Palawan. Hello. Miss Chair. Nak. Malagsade! Si Baby. Oh, nak. Kaya nga mo itatapos sa tubig. Enjoy. Enjoy. Si Tintin, kapatid ni Lolo Hana, Badit. Silapit bidang nandun, kabato. Okay na yung swimming pool? Di pa. Anjarika. Hi guys. Amuay. Sakit sa paa. Eric, may na muna. Kulog sa paa. Sakit sa paa yung ano. Bato-bato. Lalo sa ito. Maligo si Rika. Malapit maglangoy yan, taga Balatan eh. Taga Balatan, malapit lumangoy. May nadirik tama na muna. May Serena. Naka-drone kami.
Hello, parang Jason. Be, dali, ligo tayo, dali. Nagre-relax to na si Ka. Nagpapag-relax. Tatampo si baby. Ha? Picture. Damo cellphone. Picture daw. Serena. May Serena sa ano. Ang batit thumbnail ko. Nag-enjoy na kami dito sa init, guys. Hanggang alas 12 lang eh. Ha? Alas 12. Ano na sila niya? Mag-alas 8 pa lang. Siyempre maraming salamat kay Kuya Boy. Thank you, Kuya Bern. Nag-enjoy po kami. Thank you po, Kuya Bern. And sa lahat ng sponsor. Sakto pati linggo. Oo. Happy Sunday, everyone. At tara mag-tigo tayo. Hindi kami Ay, si Trisha pala may ano yun eh. Nauna na. Online. Hindi kami nag-ano eh. Wala kaming hawak na phone. Kasi pag nag-hawak kami ng phone, alam namin na may ano kami. Parang may gagawin. Kaya huwag muna kami nag-hawak ng phone ngayon. Ito po sa ating Jenny. Si Jenny, nilangoy ka na namin. May bakas na nga, oh, na ano ako nabubog. Oo, talaga nabubog. Oo, tinan mo. Isa pa, Hindi na isa. masakit sa panga yung bato-bato. Ito pa, oh. Doon kasi kami, oh, sa dulo. Bato-bato. Ay, dito ka. Picture na tayo. Dali, dito ka. Kamukat kami na. Soon, magiging kami ka din. Kami ka din. Ah, yan. Ah, ako ba na dyan? Smile ka. May time muna tayo. Baki. Smile ka nga. Smile ka daw. Smile ka na dali. Ang pinaka, ano? Nahihiya. O, ano nga yan to, Kuya Dave? Monica Iha. Tulungan. Monica Iha. Diba? Walang iba eh. Dalaga na. Kaya nasandan mo na. Ay, Hirap. ang hirap. Anong grade ka na nga, Bibi? 6. Ah, grade 6. Pasok ka. Oh. Hi kayo sa vlog. Para makasama kayo sa vlog. Artista na po kayo. Kaway kayo na sa vlog. Artista na po kayo. Kaway sa vlog. Kaway sa vlog. Artista na kayo na. May vlog kami. Ha, kamo? Batang-bata si Gala yun. Limaw naman. Ayan. Oh. Awan to. Yan may photographer. Hindi ka pa nagugutom na? Wow. Doy. Kana kaya panrigos, di na naririg. Paano mo nga ito masundo si ate? Sundon mo lang ito. Nagkarawalad kaya ka mo. Sundon mo lang yan si ate. Problema na sa sundoy kagabi. Dapat daw sundin ka na si ate niya. Paano nga masundo si ate? Pero nag-enjoy ka rin. Ha? Enjoy. Oh. Oh, salamat ka kay Kuya Born. Kasi siya nag-gastos nito eh. Ito ba? Oo, sa kanya lahat yan eh. Kuya Born. At shoutout sa my online class mamaya. Siyan. May online class mamaya. Tricia. May online daw yan mamayang alauna. Sana synchronous lang. Oo. Ang sasagot niya ay ano, alon. Ako kita ka tumaya, di ka maka-edit. Buti nga ata kayo naka-upload ni. Wala akong upload. Yung live ko kagabi, Wala. di ka kasi nag-booktok. Galing. Live na bar. Dali. Hey, hey. Hawak mo ang ay.
Oh, oh. Galaw na galaw. Oh, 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 oh. Ayan, solid yung ano, yung paswimming ni Kuya Bern. At syempre maraming salamat Kuya Bern sa ano, sa paswimming at lalong-lalo na doon sa nakalibre kami sa pamasahe. Yung pagbiyahe galing Maynila papuntang Bicol, naka libre na yung 3,500 ano, yung 3,000 na pamasahe kasi 1,500 yung pamasahe. At ano, salamat sa pa-shake. At syempre, nagbanding-banding din kaming pamilya. Ano sila mama? Oh, salamat kayo kay Kuya Born. Maraming salamat po kayo, Kuya Born. Yung mga inano sa aming pagkain, lalo na ito. Salamat po. Ang pangalan niya? Ano, mango shake. Yeah. Salamat. Ni. Thank you po. Mas lalong lumamig. Ay, basura oh. Salamat ni. Siyempre lalo Thank you sa po, pamasahe Kuya namin, Born. nakalibre Thank kami. you so much po. More blessings to come. May mga first time sa dagat. Oo, may mga first time sa dagat. Si Ilad. Ay, First time? Ang first sa kasi Pacquiao. Oh? Oh, first time pala nung kapatid ko na bunso sa dagat. First time niya. Oo. saka si Ilad, umalag to. Lalong-lalo na yung anak ko. Talagang nag-enjoy. Ayaw nang tumigil sa tubig. Oo. Bawal kasi yung pagkain doon. Tapusin mo na rin. Enjoy? Oh, salamat ka kay Kuya Born. Thank you po, Kuya Born. Ano? Lakasan mo. Iya. Ito yung sa'yo. Iya. Ha? Sabi ni Kayla. Sabi ngayon kang nililinig. Tara na si Kayla. Turog it. Ay, sabi ko mag-swimming. 1, 2, 3. Saglit! Wala ako! Sali ka ni? 1, 2, 3. Ah, wait lang. Ayun, si ano pa? Sige. Ayusin nyo! Ano kasi may mga space. Hindi, isa lang ibig sabihin yan. Umuwi na yung iba. Isang ibig sabihin yan. Umuwi na yung iba. Mamaya, bigyan lang. Dito! Ay! Burger! Tawagin na kayo. Gawin natin yung ticket. Yan! Ganda. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Saglit, sila. Oy, sabay na kayo! Doon! Dito. Bibi! Ayun, may tumpok yun. Huwag mong enjoy enjoy sa ice cream. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Try ko lang. Ay! Hindi ko man makita. Dito ka! Tulan ka! Didi. Kami na lang picture sa'yo. Magayon na lang sa inutan. Ay, sorry. Kami na picture sa'yo. Yung